Hi guys! Welcome sa Zip9. In this video ay tutuloy natin yung series natin on word problem on clock, no? O clock angle problems, no? So, sa previous video ay na-derive natin yung formula A1, 60H plus M all over 2. Where A1 is the angle measure rotated by the hand, the hour hand, no? Yung maliit na hand from 12 o'clock. So, ito yung hinahanap natin na angle, no? Yung A1 is from here, from 12 o'clock. Tapos kung saan man siya nakarating. For example, dito siya nakarating sa position na yan. That's the hour hand, yung maiksi, no? Okay, so yan yung formula na yan. So, paano natin yung gamitin yung formula na yan to solve letter A, no? So, the time is 3:40, no? Katulad na nakikita nyo sa illustration, how many degrees did the hour hand rotate from 12, no? So, ganun nga, ang hinahanap natin dito ay yung degrees, no? O yung angle. Measure in degrees. Yung angle na nagpo-point sa 12 at dito sa hour hand na yan, no? So, we use the formula, anong H natin? Ang H natin ay 3 at ang ating M ay 40. Meaning we have, this is equal to 60, no? This is equal to 60 times H, which is 3, plus 40 over 2, which is equal to 180 plus 40. That's 220 over 2. 220 over 2, which is equal to 110 degrees. Okay? So, may mga unit yan, no? 60 times 60 minutes, di ba? Times, well, ang unit ng last natin, last na formula, medyo complicated to kung lagyan natin ng unit sa huli pa lang, no? But this is in degrees, no? This is in degrees. So, siguro lagyan na natin dito degrees. So, this is in degrees. Okay? So, sa final answer na lang siguro natin lagyan ng degrees. So, 110 degrees. Ibig sabihin, from here to here is 110 degrees. Okay? Okay, how many degrees did the minute hand? So, dito hour hand yung pinag-uusapan natin, di ba? Pero sa number 2, ang tanong ay ang minute hand naman. So, murahin siguro natin. Alam natin na 110 degrees yan. Paano pag minute hand? So, alam natin that this is already, the answer is 110 degrees. Okay, so pag minute hand, iba na yung pinag-uusapan natin na kanina hour hand, ngayon minute hand na. Alam natin na sa isang buong rotation ng minute hand, qualify natin ang minute hand kasi kanina puro hour hand yung pinag-uusapan natin. Ay 60 minutes, no? So, pag minute hand, umikot siya from here, paikot na ganun, that's 60 minutes, di ba? But since 360 degrees yan, so also one rotation of minute hand is 360 degrees. Meaning, sa isang minuto, 1 minute ay, ilan yun? 360 degrees, that's 360 degrees over 60 minutes, di ba? Which is 6 degrees. Sa isang degree ay, o sa isang minuto, sorry. Sa isang minuto, umiikot ang 6 degrees, maliit. Sa isang minuto, umiikot ang ng 6 degrees. Ang minute hand.
Alright? So magkaiba yan. Ang pinag-uusapan natin nito, baka malito kayo, no? Kanina, pinag-uusapan natin yung hour hand, yung maliit. Ngayon, ang pinag-uusapan natin, ilan yung naikot from 12, ilang yung angle na to na naikot ng minute hand. So 6 degrees siya. Meron siyang 340, di ba? So 40. Notice na hindi natin kailangan yung, pag minute hand yung tinatanong, hindi natin kailangan yung hour hand. Kasi kahit saan yung hour hand dito, for example, yung hour hand yun ay nandito, hindi naman nagbabago yung hinahanap natin, di ba? Ang hinahanap pa rin natin itong angle na to. So hindi siya nagbabago. Unlike yung, pag yung hour hand, apektado siya ng minute hand. No? Pero yung baliktad, minute hand, hindi apektado ng hour hand. Okay? So ilan yun? 40 times 6, no? That's 240 degrees. So ang M natin ay our M is 40, di ba? Dito, from here. Our M is 40. So therefore, the angle measure, tatawagin na ito ay 6 times 40. 6 degrees times 40. 6 degrees per minute times 40 minutes. That's 240 degrees. 240 degrees. Okay? So meaning from here, burahin natin. Gulo na. Meaning from here, ang ikot niya hanggang dito ay, that's 240 degrees. Okay? So, pag minute, ang tinatanong, minute hand, multiply lang natin siya sa 6 degrees. So, A2, pag given ng A2, is 6 times M. No? Again, A2, pwede nyong huli na lang huli na lang yung unit, no? Kasi masyadong, unless na i-require kayo ng teacher nyo, no? Na maging kompleto yung unit. Pangyayari dito, mangyari dyan, 6 degrees per minute times 40 minutes. So, makakancel yan, 60 times 40 is, 6 degrees times 40 is 240 degrees. So, ganito yan pag kompleto. May per minute, tapos 40 minutes. Pero kung ako, basta importante tama yung unit nyo sa huli, ay okay na sa akin. So basically, dalawang formulas na yung alam natin. Yung A1, which is the hour hand, no? Yung amount of rotation, which is 60H plus M. And A2, which is just 6 times M. No? Again, ulitin ko, hour hand pinag-uusapan dito, ha? This is for hour hand. Ito, minute hand. Baka magkalituhan. Okay? So, yung dalawang formulas na yan, gagamitin natin yan later para i-compute yung angle between the minute hand and the hour hand. Okay? So, maraming salamat. Sana may natutunan kayo dito. Abangan nyo kasi mas marami pa tayong exciting na problems. Lalo na sa susunod dahil ang susunod na lesson natin ay yun nga, angle between the two hands of the clock. So, ito ay, ang sukat pala natin dito bago tayo matapos. It's 240 degrees. Okay? Okay, so maraming salamat. I'll see you in the next video.